ginong ya kita gigong swat rong ya pergoy. Dan pensna na matajoki. Ya bahok matajoki. Batu snong ngasut om snong kanya ngikam lecu snong. Iwan sapi. Nang ada kami pi. Ndak kami snong. Snong umple. Udah om ngala lecu snong. Ngelawan si Pak Brian, ngelawan si Sentri, ngelawan si Brian, ngelawan si Pak Kau, bolong sikit ringan snong, buang wan jadi kita kan, dong. Kalau ay masih snong itu kami. Ya kayak yang kita tidak kenal, ya kayak yang kita tidak lain buat kita tidak pilih anda. Kita tengok pi, minum air dan lele em. Chicken tiền nga no. Kim ai em? Là đi con sué. Là được ông hát bên nào bu chini. Là được ông hát ai? Nga nè. Em hai ông sampai. Kan ini di press ini dia. Ini ben ông em. Bagat kung kapang bagadohan ng nakatong matanong ri, masyong masalong ng window niya. Dong gusto ko. Kaya nalayo, nalayo. Hindi ba nakakasip niya, pagkakilihan ng nabi, kuwan kinong kumero, Robertson, Dixon, Mongri, uban, ito lang Mongri. Ba't pa yung pinigig kuwan, uban na lang Mongri. Nagong kumbak na siya. Tanga pa pa, dito sa mga manyarap na nila. Lada dan kino kila ni kilanti banyarap na soka.